Hey Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! I know it's been a while. Medyo nagkasakit ako. Ubo, sipon, nilagnat din ako last week. I know, not last week, just this week. Kaya medyo laylo muna sa energy si Palaka. Oh, by the way guys, kamusta naman yung pan-nose ring ko? Ano, okay lang ba? Okay lang po ba? Ayan, ganyan. Mukha akong kalabaw, ano ba yan? Tanggalin ko na ba? Baka mamaya mapagkamalan akong kalabaw at pag-araruhin pa ako ng di oras. Ayan, guys, ayun, tinanggal ko na yung nose ring ko. Baka mamaya pagkamalan akong kalabaw at pag-araruhin ako sa bukid. Guys, kumusta naman kayo? I hope everything is fine, everything is okay. Balik na tayo sa ating regular days. Natapos na yung New Year's celebration, no? Ayun. So, nasa New Year's resolution na tayo. Ano ba mga New Year's resolution natin dyan? Just ko, Lord. Well, ano bang update sa akin for this past week? Hindi ako agad nakakapag-vlog, guys. Medyo na busy ako at nagkasakit din ako. And, inatake ako ng anxiety ko 2 beses magkasunod. I think that was last week. Which is weird kasi out of nowhere siya. Pagkatapos kong mag-lunch, bigla lang siyang lumabas. Medyo hindi ako prepared. Pero since we've been having this problem for a long time, we've been having this issue for a long time, so medyo madali naman ako nakapag-cope up. So, yung first attack ko, I think that was last week. I think mga yung Tuesday then Wednesday. Dire-diretso siya, no, the entire afternoon hanggang nakauwi ako sa bahay. So, alam nyo guys, feeling ko matutumba na ako sa sa bus. Nung inaatake ako, medyo mahina-hina pa siya, and then nung pauwi na ako kasi alas 3 uwian ko na. So, nasa bus ako pauwi. Ayun, parang feeling ko parang pagrabe siya, pero naagapan ko naman. Grabe yung mindset, grabe yung positive affirmation, grabe yung breathing exercises. Ang hirap. Yun ang ginawa ko, guys. I cover my ear, tapos yumuko akong ganyan, then nag-breathing exercises lang ako sa loob ng bus after kong magbayad sa konduktor. Ayun, nag-subside siya ng konti, pero andyan pa rin siya. But then ang ginawa ko na lang, from Guadalupe, naglakad ako papunta dito sa bahay para just to move forward, just to move my body, para yung mind ko ma-break yung kung ano mang iniisip, kung ano mang nasa isip ko, kung ano mang pinifeed yung anxiety na negativity sa isip ko. Out of nowhere siya, no? Dahil siguro for the past days, lafang ako ng lafang. So, iniisip ng anxiety ko na dahil sa mga pinagkakain ko, ito yung sanhi ng heart attack ko, itong sanhi ng stroke ko, itong sanhi ng aneurysm ko, itong sanhi ng magkakasakit ako ng malubha, ito na siya, mangyayari na siya, ayan na siya ngayon, ayan na. So, yung fear na effect after nung mind na yun, paulit-ulit sa isip ko, abrupt siya, no, dire-diretso siya, parang, boog, ayan na kaagad yung fear. Parang, pinipigilan niya, parang tumatalon yung dibdib ko, pinipigilan niya yung, nagko-constrict yung stomach ko, pinipigilan niya yung, parang feeling ko pinipigilan niya yung heart kong mag-beat na hindi ako makahinga. Feeling ko magpapass out ako anytime soon. So talagang minove ko yung sarili ko, yung mga natutunan ko for the past years. So, breathing exercise, para akong tanga dun sa bus, nakaganon lang ako. Ganun lang ako nagganon dun sa bus, tapos yung mind ko
Nakafocus lang ako sa isang bagay. So, I'm going to be okay. I'm going to be okay. I'm going to be okay. I'll be fine. I'm okay. This is just an anxiety attack. Lilipas to. It will just pass. It will just pass. Ganun ako pag nagkaka-atake. So, I'm not the type of person na pag nagkaka-atake, I'll face it first hand, kagaya ng mga sinasabi ko. Though it's an option. If you are that strong, kagaya ng ginagawa ng iba, they'll face it first hand. Parang face to face kayo ni anxiety. Anong gagawin mo sa akin? Ako feeling ko matutumba kasi ako. I'm in a public place. So feeling ko pag ginawa ko yun, ang sinasabi ng isip ko, na convince yung isip ko na matutumba ako. So I need to move. So naglakad ako from Guadalupe pa uwi. So parang nakapag-exercise na rin naman ako. Pagdating ko naman dito, hindi naman ako out of breath. So parang na okay siya. So parang humarap ako sa salamin. I told myself, see? You're fine. It was just all in your head. Parang ganyan. Nasa isip mo lang yan. Pinifeed lang yan ng isip mo. Well, in reality, hindi talaga totoo yan. Walang mangyayaring masama sa'yo. Walang mangyayaring masama sa akin. I'll be fine. And then that night, nag-tea ako, nag-warm, mga warm compress, oils and all, yung dami kong oils dito. Ayan, and then nag-warm bath ako, nakatulog ako. Nakatulog naman ako agad. The next day, after lunch, pero dahil parang ina-anticipate ko na because of what happened previous day ahead, ina-anticipate ko na magkakaroon ako ng anxiety at nagkaroon nga ako, but it wasn't as parang strong as nung parang a day before, parang ganyan. So in-anticipate ko na siya, ready na ako. So parang nangyari siya mga 2 hours or around 2 to 3 hours. Nawala kaagad siya, na-break ko kaagad siya, and then I'm fine. So bale pag uwi ko nung the next day dito, inatake ako while I'm in the office, but I'm okay kasi I'm working. So yung mind ko nakafocus dun sa trabaho. But then yung pag inatake ko, para kasi nagko-constrict yung stomach ko, parang pinipigilan na pumasok yung hangin sa katawan. So kailangan kong tumayo, kailangan kong igalaw yung katawan ko. Tapos yung constant lang yung isip na nag-feed ng kung ano-anong mga negativity, which is wala namang nangyayari. Nasa isip lang yun. But I'm fine, I'm okay. And then after that, wala na. Tapos na. So far naman this week, nilagnat ako. I don't know, siguro nag-change yung weather. Ganun kasi ako guys, pag nag-change yung weather, sumasabay yung yung katawan ko. Nagkakaubo ako, nagkakasipon. Ngayon, sinisipon pa, may konting ubo, pero wala na siya. Hopefully, wala na siya. It's Friday na tomorrow, so pahinga na ulit. Yun, so yun yung mga pangyayari sa akin lately. I'm so sorry guys, medyo magto 2 weeks pa ako hindi nakapag-upload. But yun, wala akong ngayon, wala akong agenda actually. Gusto ko kayo kumustahin guys, thank you. And sa mga bagong subscribers natin, no, thank you. May mga nagme-message sa akin na ngayon lang nila nakita yung channel na ito, and they've been looking for parang searching the internet na kung na someone na relatable, na nakaka-relate sila, hindi celebrity, no. Nagme-message sila sa akin. Thank you. By the way guys, I know medyo tayo lately, no, medyo nasa headline na naman tayo lately because of mental health issue. Ano pa yan? Pawis ako. Shucks. Ayun. So, because of mental health issues, yun, may nag-message sa akin. She is clinically diagnosed depression. She has, tama ba? May clinical depression siya. Diagnosed siya. Yun. So, most of the people na nagme-message sa akin, nag-vent out lang sila. They just wanted to share their experiences because some of them parang masaya sila na merong silang nakikita online na ganito, like nag-share ng anxiety issues na hindi lang sila yung marami tayo. So please don't be afraid kasi marami tayo, hindi lang ikaw. If you're having issues, mental health issues, marami tayo.
It doesn't matter kung mababa lang yung level ng anxiety mo or mababa yung level ng depression mo. It's still anxiety, it's still depression, it's still mental health issues, di ba? So, yun, nagme-message lang siya, nag-share lang siya ng depression battles niya. And most of these guys naman, most of these people or yung mga nagme-message sa akin, na nag-share, hindi naman nila, they're not asking for advice, parang just want someone na parang gusto lang nang i-share, na someone na they'll know na parang another way around, parang naiintindihan sila. And I'm not gonna name names, hindi ko na pangalanan, but you know who you are. You're so brave. Ako, I have this anxiety, but hindi naman ako ganun ka-severe. But I don't know how it's like to be in your positions. Grabe yung struggle mo. Hindi ko alam kung ako ba kakayanin ko, but girl, grabe. Grabe ka. Kudos sa'yo, ang tatag mo. And I know, one way or the other, you'll find the way, to live with your depression. And I know, kakayanin mo yan. And I know, papunta ka na, feel ko na papunta ka na dun sa, mag-breakthrough ka na dun sa depression mo na yan. Parang sometimes, hopefully, this year, you'll get out of that darkness. And I'm praying for you. But thank you, thank you for sharing it with me. Alam mo naman, I don't know how to react actually. I don't know what to tell you. Because I don't know what it's like to be in your position. That's very, very hard. That's why sometimes lately, di ba, na headline tayo yung mga mental health issues, because there are people na wala namang mental health issues, walang depression, they have no idea. Yung sa akin lang is respeto. It doesn't mean na ikaw wala kang depression and then you minamock mo yung mga people na mayroong mental health issues, special depression. You have no idea what it's like to be in their position. Wala kang ka-idea-idea. Akala mo lang meron. But I swear, wala kang ka-idea-idea. Ako, I have anxiety issues. My anxiety is not that severe. But I'm not going to, mas okay na ako dito sa anxiety. I'd rather have this than to have depressions or mas yung mga malalang anxiety. So, yung sa akin, nako-cope ko siya. I'm grateful dahil ito yung battle ko. Hindi mabigat for me, pero hindi siya ganun kabigat sa iba. So, hindi dapat natin ito kino-compare, Kasi iba-iba naman yung coping mechanism ng bawat tao. So, I know out there, sana man lang, I think this is a good thing, na we're talking about mental health in my channel or dun sa iba. So, I'm encouraging you, if you feel like you want to talk about your mental health out into the, into the world. Though, if you're ready na to talk about your mental health issues on social media, I think it's a good thing. Kasi, sabi nga nila, not talking about it is part of the problem, 'di ba? Kasi parang at least parang awareness para sa ibang tao, especially dun sa mga wala naman talagang mental health issues, walang anxiety issues. They have no idea kasi. And then ang problema lang kasi is yung mga people na walang anxiety issues, na they laugh about people na may mga anxiety issues. Parang kahit man lang konti, intindihin nyo muna bago nyo pagtawanan, bago nyo i-mock, bago kayo mag-opinion, di ba? The problem with social media today is opinion lang tayo ng opinion, di ba? Opinion lang tayo ng opinion, wala namang basis. Di ba? So, basa-basa din. Andyan na yung Google, andyan na lahat ng information out sa internet. Search muna natin para mas maintindihan natin lalo. Search natin, di ba, kung ano-anong search natin sa Google Search natin depression. Search natin mental health. Search natin anxiety. Bago tayo mag-search ng mga kung ano-ano. Bago tayo mag-opinion. Di ba?
Kasi para hindi naman tayo namumukhang tanga. Opinion ka ng opinion, wala ka naman palang idea dun sa pinagdadaanan ng tao. 'Di ba? Pero ganito na lang guys, tingnan na lang siya natin into a different angle. 'Di ba? So, it's a good thing kasi parang yung topic na itataas. So, for us who have anxiety issues, who have mental health issues, it's our responsibility to talk to, hindi naman kailangan na gumawa ka ng YouTube channel or gumawa ka ng vlog or mag-status ka sa Facebook. So, kahit minsan na may mga makilala ka, ganyan, and then medyo curious sila, and then if you have the knowledge, then why not share? 'Di ba? Share mo na lang, personal to personal, ganyan, chika-chika. Yan, share mo kung hindi ka naman comfortable to parang to say it in this setting, in this platform. 'Di ba? Ganun lang. Wala ako. Oh my gosh, walang latoy-latoy yung yung video ko. Sorry guys ha, medyo kalat-kalat yung video ko. Diyos ko, nakakahiya. Kumusta naman kayo? Actually, ito lang talaga yung ko sa video na to. Magkumustahan tayo. So far, hopefully mawala na yung lagnat, mawala na yung sakit ko kasi I'm planning na makapag-jog hopefully this weekend, ganyan. Para hindi naman masyadong mabulok ako sa kama, Diyos ko Lord, this weekend, diba? Para makapag-gala-galaan doon. Diba? So, guys, thank you so much sa mga nag-message sa akin. Dun sa mga nanghihingi ng advice, I'm so sorry. Pasensya na po. Hindi ako professional, para-pareho lang tayo. Kung check niyo na lang yung mga check niyo na lang yung mga video ko, yung mga previous videos ko. Baka naman yung mga tanong nyo nandun na. Kalimitan kasi sa mga tanong paulit-ulit, tapos nasa video na pala. Normally, ang ginagawa ko na lang is, uy, panoorin mo tong video ko na to, andito na yung sagot sa mga tanong mo. Ganyan. Hindi lahat kasi nasasagot ko, guys. Sorry but thank you so much sa mga nag-message sa akin, especially dun sa mga nag-share ng mental health issues nila at kung paano nila na-overcome yung mental health issues nila. Kudos sa inyo guys. Ilan-ilan na yung mga messages na nare-receive ko na they have their own ways to cope up with anxiety. So I know if you are listening out there, and I know you'll find your way. Kung yung ways ko dito sa mga videos ko hindi mag-work sa'yo, you will find your way. And sana share mo rin dito sa sa channel natin para mabasa ng iba, or gawa ka ng YouTube mo para at least ma-share din, malaman ng iba at matulungan din naman sila. Okay, so until here na lang, guys. Actually, sabi nung YouTuber sabi niya sa akin, dapat daw i-invite ko daw kayo. So, umpisa pa lang ng videos ko. Nakakalimutan ko kasi, ano ba naman yan. So, yun. Subscribe kayo. If you feel like yung mga videos ko nakakatulong naman at it makes sense para sa inyo, subscribe kayo and share nyo rin sa mga friends nyo na mayroong anxiety issues. And thank you so much sa mga new subscriber natin. Thank you so much sa mga messages ninyo and sa mga sweet na mga messages ninyo. Maraming salamat. Diyos ko, Lord. Ano pa ba? Yun lang. Kita tayo next time. Okay? I'm praying na everything is okay. Everything is at peace. Your mind is peaceful. Walang panic attack, walang anxiety attack. Just don't forget to breathe. Hinga malalim kung kinakailangan. Okay? Yung Facebook fan page ni Anxiety Pinoy nasa description box. Follow niyo. May mga doon ako nagpo-post mga kung anik-anik.
Okay, kumustahan tayo. So, hanggang dito na lang muna guys. Thank you so much for watching. And I hope everything is okay. I hope you guys are doing well. Thank you for your support. And as I've always said guys, please choose life. And please choose happiness. And please start your day with a smile. Have a great day. And ingat kayo palagi. Thank you. Bye-bye.